So punta na kayo dito sa CTC. Hanggang December 2 lang naman sila guys. And until 10 o'clock sa gabi, wala talagang bugis na nadaan dito. So maglalakad na lang tayo going to Info Point 3. Nandun kasi si Michelle. And saan po ba? Hindi ko rin sigurado kung dito or doon. May nakita ako. Tignan nyo to guys. Ability, Art, and Culture. Ability, Art, and Culture. So, showcasing again their products. Like a carpet. Hi! So, marami silang binibenta dito guys. Yung woven na cushion, bag. Yan. Yung mga tanim din sila doon. Uy, ang cute naman yun. Oh. Parang ito, saluyot man ito, tinanim lang guys. Saluyot. Yan. Hindi na kayo, punta na kayo dito guys. Yan yung binibenta ni Kuya. Tara na, doon na tayo sa Info Point 3. Hindi ko alam kung saan ako susuot. Dito ba or doon? Saan pa? Ito si Biodiversity, hindi pa siya bukas. Malapit lang pala ang CTC guys. Oh, pababa na ako ng ng family zone. Marami din mga food stall doon. Marami din mga food stall dyan na dinaanan natin. Visit natin si Michelle. Malamig din ka-jacket din ako guys. Sarap na lang panahon guys. Grabe. May mga kabayo dyan. May mga puting kabayo. Nagbabaan na oy. Tingnan natin kung anong mayroon. Wala masyadong tao dito. Nakawawa naman to. Dati maraming tao dito nung hindi pa nag-open yung CTC. Nandun na lahat ng mga tao. Oh. Malapit na tayo dito sa Info Point 3. Michelle! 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 Uy, di na ako nakita ni Michelle. Uy, nasaan tayo pupunta yun? Sa toilet. Tignan natin, bulagaan natin. Ito si Michelle. Michelle! Wala, Michelle ako na Michelle kayo. Nakasampu Michelle na ako. Hindi ka nga sumasagot. Oy, ayan si Michelle. Guys, oh, namiss nyo ba siya? Saka na. Nandito Saka lang hindi ka na natuloy. Nabusog na ako doon, be. Saka na kain. Saan ka pupunta? Mag-CR ka ba? Oo, magsisiyar tara ka na. na. Mamaya na. Hi guys, I'm with Michelle and Shay. And we are here at Info Point 3. It's nice to be back and it's nice to be with them again guys. I miss this. We're here to enjoy and have fun guys. And the weather is very cold. Oh my goodness. Oh my goodness. You almost surprised me. What the heck? Oh, sunflower here. Sunflower here. You almost got me, yeah? Hi guys, I am here with one of our gentlemen here, working as a security guard. See? Because don't post. See, he can still remember me guys. He said old stuff, old stuff. Why? Why you still remember me? Because you are my friend. My friend, see? Alright, thank you. Time check, it's 10 o'clock. Wala na mga tao. Yan. Si Sajid, tsaka si Michelle. I will not approach him. We are eating. Yeah, I just go. Wala na mga tao dyan. Napunta kami kanina, uy. Dito wala na. Pero malamig na talaga ang panahon compared nung October. Grabing init na, bebe. Tapos humid. Kahapon, mainit pa. Ay, ngayon labig, no? Oo, biglang lamig.
So, ayan guys, tapos na ang duty ni Michelle. So, uuwi na rin kami, pero dadaan pa kami sa CTC. Kape-kape. Sana may bukas pa na na stall. Anyway, kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up. Subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs, and my Facebook page, Manang Marie. Hanggang sa susunod na video. Bye!